Good morning, guys! Hi! Kwakamot ag, hi kamot ag. Hi guys, good morning. Metro Aid. Metro 8 MMDA. Simintuhin nila yan. Pagbilaran yan. Magluluto ako ngayon ng pinakbet. So, yan. Pinapakuluan ko lang para maluto yung naigisa ko na siya. Hindi ko na lang siya naipakita. Lalagay na ako ng gulay. So, una kong ilalagay ang talong. Ang palaya. 4 na gulay lang yung ilalagay ko sa pinakbet ko. Natin ito tayo mga 2 minutes. And then, isusunod natin yung sili at saka okra. Okay? So, after 2 minutes, pwede na ako maglagay ng okra at sili. Lagay ko na to. Ang pinangtimpla ko dito bagoong, bugoong tintimpla. Diba? Basta talaga di pinagkwak-tok para madi nga ikatan di igid-igid na. Madi nga ikatan na pamurusan na ano madi nagalis yung unay. May no pasta. Pero syempre by choice yan. Ako choice ko. Ayo di nagalis nga okra. Nakagalgalis na permi. Well, nagalis na okra pero di sobrang nga nagalis ko. It's not good. Yan. So, okra and sili. Huli kong inilalagay. Inuuna ko talaga yung ampalaya at talong. Yan. So, takpan na natin. Ito yung for lunch na. So, i-check natin yung kanin natin kung luto na. Yun. Luto na ang ating white rice. Hi guys, ayan at may ano tayo dito sa lupa ng dito na naman. Sisimintuhin natin para pagbilatan ng palay.